Pagpalang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabagi po ng karunungan lihim po. Shout out po sa inyo lahat. At sana po ay sa mga baguhan po na ngayon lamang po naka-discover po ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Paki-subscribe po, paki-like and share, paki-tulong po. At tatanin ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. Ang ipagkakalog ko po sa inyo kung talaga may kung po kayo mga ginawa pong talisman po o mga kung pong talisman, pagkakalog ko po sa inyo ang pampalakas ng bisa ng talisman. Ito ay ibubulong at iip sa talisman kung araw ng Biyernes upang lumakas ang bisa ng talisman. Salamat po sa nag-request nito. I-share ko po sa inyo para magamit nyo po. Gagamitin po ito sa araw ng Biyernes po. Sa araw ng Biyernes lamang po. Para palagi lumakas po yung talisman na ginawa po ninyo. Yan po. Maraming salamat po sa nag-request nito. Gamitin nyo lamang po ito sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Yan po. Pampalakas ng bisa ng talisman. Ito ang ibubulong at ihip sa talisman kung araw ng Biyernes upang lumakas ang bisa ng talisman. Narito pang orasyon po. Sim, itasim, isisim, at tumisim, himim, humidim, isisim, hisisim, abutim, isitim, himisisim, marimitim, hajutim, hihit, sitnim, hukumim, hihimim, wakhiktim, haiknimam, umikim, himimdim, habaham, amen. Yan po. Sina po kayo, medyo nakakabulol po kasi yung orasyon. Yan po. I-screenshot nyo na po para magamit nyo po ang orasyon po nito. Yan po. Pampalakas ng talisman. Maraming salamat po sa nag-comment, request po. Salamat po.